Yo. Ano man ang satuyang mga pinag-aagihan, padagos niya tong rumdumon. Anmarhay na bareta na satuyang matibay na pinananarigan. Na si Kristo nagadan huligan sa tong mga kasalan. Inilubong asin na buhay liwat sa ikatulong aldaw. Thank you, Jesus. Just keep on pressing on. Kada kulma ng mga pagsubok, dapat permi kitang may panahon na umawon ang kaitaas-taasan. Dapat lang maski ano pa ang kinahahampang sa imong malalampasan. Sangon yan man lang iyan, maabot ang panahon na iipapasupukan. Kagurang na ng mga paratubudasin na nanarig sa iya. Padagos lang kita sa biyaya habang naghahalat sa pagbabalik. Kaya tugang, padagos lang, padagos sa pagdalagan. Asin dapat nalingawan mga nakaaging nakaharang. Maghinguwa na makamtan ang mga maabot paghandaan. Permi mong tandaan na kay Kristo yaon ng kapangganahan. Padagos lang, pam pam, padagos lang, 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 padagos lang, pam pam, padagos lang. Ganyan naman nga talaga kapag namahagi ka na ng magandang balita. Kapag nagsimula ka ng manindigan matapos mong piliin ang tama. Napakaraming pipigil sa'yo tahad lang sa pagiging malaya. Silang hindi titigil sumubok sa katatagan ng iyong paniniwala. Ngunit kahit mangyari pa yan kapatid, huwag mong kaligtaan ang pangako sa atin ni Kristo, ang siyang unang naghirap nung siya'y ipinako. Bawat balakid at pag-uusig na iyong nararanasan, lahat yan ay kalakip ng pagsusulit na di mo matatakasan. Pero ang kaakibat dito ay ang kagalakang walang mapaglagyan. Daig pa kayaman na ginto sa harap ng pintuan ng walang hanggan. Kaya't magpatuloy ka lang, wag na wag humintot iyong paghandaan. Ang pagbabalik ng Panginoon, tangan na gantimpalang sa'yo'y nakalaan. Padagos lang, pam pam, padagos lang, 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 padagos lang, pam